Sibol Tagumpaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B.
Mahintapong may nga panalangin. Sakdala may payang kaya kaming Ginoo. Ginoong ina pong kaya baka na iti Diyos ko, pasalamat kaya po, makanya mo kaya pa pong para man biye. Sika na ng pong puwersa. Ginoong Diyos, salamat po kaya pagkalumong kaya kaming sikanan. Awaran mi kaya ka Diyos ko, ngayon oras sa itina, nung ayab lasmi, karing dapat mong mangayap. Ngunay purianda ka at sambahan king pang-espiritu mo at king katatuan. Ginawa mo po nga batyawan mula rin kaya kaming kakulangan na gawa ming sala, Diyos ko, patawaran mo kaya po. Ginongin ng kaya baka na itimiti-tipon kami kayong mga kapatid, kimbalayan mong santuaryo. Bantang upayang gining Diyos, makanyang kepong mag-aral king eskwela na punimbi at makipagmanano kaya ka. Ginongin na pong kaya baka na itiawaran mo kaya ka Diyos ko, yung pagkalaman mesa po yung balang betong kaya kami. Ginongin ng oras sa iti, pakidalumilaring kaya kaming pengaring mapilampang makatagan. May mundasyon king kaya kaming kasalpantayan ng Diyos ko. Ninuman po yung ating bitbit ating kapanandamon wa mga tilo karing kuburan takunangan o karing mga biyasa Diyos ko insana. Mga nyan mo sa pong apisan karing may paya mong gamat. Diyan mo pong kapasnawan kapaldanan ikpabanting upayang mga indo pong ay sundo ding banal da pong tungkulan kaya kagino. Ginongin kayo baka iti awaran kaya ka Diyos ko ibuklat may sa pong kaya kang banalapas bulan kaya riyan banwa. Anong makanana Diyos ko, itapong penga ako mong mapamatulang Espiritu Santo, yasa pong tubod mong ining oras ay tiban, tingupayan yan, turong pong tumayat kaya kami Ginoo. Ginoo ang timurin ng pong kaya kaming kapatad. Apenili mo ka rin dakala, talaytaya na puning kaya kaming kayupayan. Diyos ko, awaran mi kaya ka, kabudloklokan sa pong loklokan ng kalam, ganap na sa pong ay bating kayang sarili. Nunay gining Diyos, deta pong pasabing paibat kaya kaila pong miyapsingin ng kayabakan na iti. Ginoong balang metong kaya kami, bendisyonan mo kami Diyos ko. Ginoo na nung ay blasmi, karing dapat mong mga ep nun yung purienda kat samban king pang-espiritu mat king katatuan. Diyos ko, sana ngayon kayabakan na iti, ding karalungan mi kaya ka. Tanggapan mo sa pong mabangalungay na harapan mo, manibat ng ngayon hanggang wakas, iyan asa po. Yan pong luklungan kayo ngarap ka rin babay sa pakatalapa mo po.
isulong yu, ing pamanyaw, ampon pamanyapat mayap king lupang tao. Misasan metong kayo, king puso ampon pamisip, dikil ketang ikasulong, ikatibe, ikaunlad ning kekong ngaguman. Uling ing tune talasuyunan itang Diyos, ing pamisalang sangan, eya mayayakit karela. Uling ninuman, ingati yung manatili, king amano na ampon king lagyuning ginutamong Yeso Kristo. Manatili yan naman, ke kayong kambening amano na. At nanuman bage ake kong ngaduan, miyabye karampatan. Inupaya na ampon lugod na nitang Diyos, ke kayuyang imbutan, king oras sa iti. Banal apamitipon niyo, pasibayong miras ingaldo sabat yung waman king mapilan ay aldo ay yung pamiugnayan king keka yung santuaryo dapat menatiling ating katapatan. Kinguli na nitangati yung kasalpantayanan, ama natiling daragul karingke kayong balang panandam. King oras sa iti, metong nga paksa, metong augnayan, metong nga lugod, ingke kayong gagawan. Banting upayang mayakit ya at mabatsoya ing tunel legulan. Ningke kayong kasalpantayanan. Kinguli na ningke kayong pamisasan metong mu ingke kayong ugnayan. Metong mu ingke kayong parasan. Maya papaksa, ingke kayong kapagsadyan. Kinguli na niti, tuluta na saning mayupayang ginung, pasibayong, ibuklat ne, ingkayarian banwa. Bangdingke kayong kapagsadyan, lubos lang marandam at mirinan lang sikanan, ing balangke kayong kasarilinan. Tuluta na sanitang mayupayang ginung, ibalabal ne, ing wagas ng kalam, at ing wagas ng kabyasnan, iyasanang tune mamali, karengke kayong balang dapo kanan. King oras sa iti, sablang pangayawos yung, pangatso yung, kilob na ning santuaryo.
Matutulayang balang metong lipat na nitangati yung panahon amaselan. Dapat pigkapilitan yung mitalagala ding balang ke kayong kasarilinan. Uli na pablas ang balang metong tunay ang maung makirandam ampong dapat kareting banal ng kautusan. Pablasang king milaba sa yaldong mega napya at megawaya ingati yung keka yung kapasalamatan ampong kapuryan king Gino. Ing 5 dekada na ning lunduyan na iti. Ake kayong pagselebran. Kinguli na nitang lugod na nitang Diyos. Miraw siya, milabas siya. Ingke kayong 50 banwang anibersaryo. Kapamilatan daret angke kayong kagiluan. Kapag sadyan, ampon kapag nasan. Maselan man itang ngati yung panahon, dapat milabas siya. Ingati yung kapasalamatan. Kinguli na nitang lugod na nitang Diyos, bistat man pilan na bilang yu. Dapat, kayo mengulila. Nako, kinawang ning Gino. Nune, lalo ng petnubayan, ing balang mayap akapagnasan nyo. Bistat man dingaliwang kapatadyo, yuman nakakit ing karelang laman. Katawan keti, dapat king karelang pusot kay sipan. Ganap lang makipagsanmetong, makipag-ugnayan, makirami, kingati yung kapasalamatan. Kinguli na mo naman, ningati yung modernong teknolohiya. Dingati yung kapatad, amarayo. Ating kaparalanan, banting upayang makisanmetong la, ampon makipag-ugnayan kay kayo. Iti ing kaparalanan na binyena ng Diyos, banting upayang mangulila ing kay kayong gabinetes. Kaya kung sablang talasuyo, kinguli na itang mayap yung kapagnasan. Itang kaya kayong pamipapuri, pamipasalamat, ayin ng pontula at inggap na nitang Gino. Ing sablang sakripisyo yung ing Diyos, ibabyena, itang karampatan, akayablasan. Kinguli na niti, salamat adakal, karengati yung ating ganap akapagsadyan. Ating tapat, apamipasakop, kingke kayong aguman. Uli na pablasang, maging malago, matibe. Ing pundasyon na ningke kayong kasalpantayanan, nung alang pamisasan metong amayayakit kingke kayong aguman.
nanuwari ing maging katungkulana, ning balang metong ayati yung makapasakop. Kilob na ning keka yung santuario. Naburing sabian, aying metong miyembros, at suya linob ampong me kirandam, aldo ning sabat, kay bat karing niya mayayari, ing kayang katungkulan. Dapat pakatandaan nyo, alang kabaldugan ingke kayong kapagalan, nung ding kabiasnan, ela mayayakit, karing balang dapat amayap yun. Maragul ing balang dake na, ning hati yung makapasakop. Kilob na ning aguman. Nung alang pamisasan metong, alang pamikakalugod, alang pamisaupsaw, alang disiplina, yalunto, ing tune, tetagan ningke kayong aguman. Pakatandaan nyo, numanti karagul ingati yung pupusanan, dapat nung dakala reting ati yung bubuat, maging mayanyang anting patpat. Uli na pablasang ela adwa atlo, ingati yung magkarga. Makanya niya kaulaga ing balang metong at metong ke kayong. Kinguli na nitang ke kayong pamipasakop, ketang mas lalong mata sa yantas kekongan. Kambe na ning ke kayong kapag-aralan ng pong kabiasnan, amanong ke kayong daramdaman. At tsulang mababatyo, ding mayap adapat. Karinya mayayakit, ingati yung kaunlaran, muking ke kayong kasalpantayanan, nune paman, karing balang ke kayong kasarilinan. Ing metong nga katawan, malyaring galo, ing kayang gamat, nung utusan, ning kayang kaisipan. Ding sablang, dake ning mabilog yung katawan, at inlangang kanya-kanyang obligasyon. Dapat deti, nung alalang pamisasan metong, alang mayakit, alang mabatyo, king mayap ng gagawan. Anti mo naman hingke kayong proyekto, makabuklat. Nung ikayo wala kayong pamisasan metong, ala kayong pamikakalugod. Lunto, ingati yung sintingan ha. Laguna, ningke kayong proyektong makabuklat. Sana mayayakit ingati yung pamisasalangsangan. Pamidake-dake. Nung buri yung mayakit ya, ingati yung tibayana.
Insanting naning ke kayong proyekto, minarapat mo, ingating kayong pamisasan metong. Uling alang kabaldugan, ing sabla yung kapagalan, ampon sakripisyo. Nung mayari yaman yan, at kay bat ating mayakit ampon mabatyo, akapintasan. Miyalang kabaldugan, ing sabla yung kapagalan. Nune adwan ko ke kayong kabang lubos pang mayayari. Ingke kayong makatalakad, makabuklat a proyekto. Misasan metong kayo sana. Mika metong musa na ingke kayong pamisip ampon puso. Ketang ikasulong na, ikasanting na ningke kayong kasalpantayan. Huwing tutuna alang perpekto. Maging king tao at nanumambage. Dapat nung ating kamalyan ating remedyo. Kenya mayayakit ampong lalto nung nanong. Ing tune ng kabaldugan, nitang pamisasan metong iyong. Kenyo patutuanan, ingke kayong pamipasakop ating disiplina, ating lugod, ating kabiasnan. Eyo sana'y bibili ka ring balang ke kayong kasarilinan, itang pamisip akapalaluan. Ila ko yu sana, itang sariling pamibalak. Baya mong mayakit, mitas, ing sariling kabiasnan. Kinguli na niti, sablang daramdam, kakalingwan, nanuman ingati yung mabatyo, king metong yung kapatad, pakatandanan nyo, ing panandaman ning metong akalingkingan, panamdaman ning mabilog akatawan. Sana mayayakit ampong mababatyo, itang pamisasalang sangan. Nune, idalaye, nung nuka rin, itang santingana, nung nuka rin niyang manayon, nung nuka rin ding sabla, itang pamikasundura. Isipan nyo sana, ding sablang sakripisyo daring kaya kong kapatid. Iyo sana, isipan itang sariling pamibalak. Ala sanang mababatyo, mulit pasibayong, itang pamisalang sangan. Baya mong mayakit, ating mayari, kingke kayong proyektong makabuklat. Kinguli na niti, dakala salamat kay kong sablang daramdam. Bistat man masela ningati yung panahon, dapat eyo sana'y isipan, iti purungan kasakitan. Nune, isipan yung ing Diyos at inyang mayap a plano at mas maygit ang masanting para kay kong sabla. Kingati yung panahon adinatang
ameging maselan. May batyoman, ingati yung maragul akasagitan, dapot. Ing tao, may biyasayang linapit king Ginoo. Detang ati yung ating katasan abibit-bitan. May biyasa lang migpakumbaba. Ding ati yung matili, king lagyo ning belo human. Iti ing kaulagana, ningke kayong pamipasakop, kingke kayong ngaguman. Mabiyasa kayong mibata? Mabiyasa kayong mag-aral, king sablang kabiasnan. Eko sana manandaman kapagalan, king mayap yung pamanyaw, king lupang tao. Nune, isulong yu, ing pamanyaw, misasan metong kayo, king pusot kay sipan. Dikilketang ikaunlad na, ikatibe na, ningke kayong kasalpantayanan. Alasanang mayayakit, ang magpataguyod, ampong magpabayat. Kingati yung kasalpantayanan. Nune, eyo sana lalawan, itangati yung kainan, ning lupa yung tao. Muna yung lawan, ing balang sarili yung, bayo yung lawan, ing lupang tao. Uling magkang, itang dinatnan, itang lupa mong tao, iyang ke kayong babatsawan, dapot ing sariling musing at dinatnan ing sarili yung. Eyo kamalayan, ampon eyo kakilala. Kinguli na niti, mag-aral kayo. Makisan metong kayo, karing hanggang mayap yung kapagnasan. Iti ing paratidang ibabye, akabyasnan, ding balang banal, ang makipag-ugnayan kay Kongal. Mipapanalangin kayo, migagalangan, mikakalugod. Kaya sana bababatyo, itang kesyasan, ampon katasan. Kinguli na niti, ding sablang kabyasnan, ganap, amiyabye kingarapan niyo. Tulutan no sanang ke kayulang ganap ayasimpan, karing ke kayong balang dapukanan. At mayakitla, ding maya padapat, karing balang ke kayong kagalawan. Mapanalangin kayong, lipat na nitong ati yung palinaning panahon, dapot ati yung daratang inglag yung kauran. Ing taong malalagwayang mirinan kapanandaman, uli na pablasang king panahon apabayo-bayo adaratang. Maningat kayo at minom kayong dakal adanom. Uling ing sakit adurugang eyubalo nung kapilan niya datang. Nuwan niya ingati yung ating kapagsadyan,
karing balang ke kayong kasarilinan. Lahat ang yaman, ingati yung ganid, alobong gagala, na kaywakwa, uli na pablasang ating mayap akapagsadihan. Kinguli na niti, sana mayakit, ingati yung lungkot, karingke kayong balang mata. Ala, sanang mawala, ampon gumulot. Kingaldo daratang, banting upayang, mayakit. Itang lulam, karingke kayong balang pananda. Kinguli na niti lalo kayong magtibe. Eyo ibibili ing balang talanyong, ketang lagyuning gino. Noon laluyeng talikan ing balang ke kayong talan. Magbitbit kayong kapibabatan, ampon lugod, no karin kayo man lumakad. Banting upayang itang patnube na nitang Diyos, manatili yang ganap, karingke kayong kasarilinan. Pasibayo, ilang lugod ang ponsaw kekongan. Dakal asalamat, karing sablang ngati yung disan ang pondinatang. Itang kapibabatan, pamisasan metong, pamikakalugod. Yasanang may git mayakit kekongan. Sana malyaring mayakit, itang pamisalang sangan, ampong pamidake-dake. Nune, ibating yu iti, banting upayang, itang kalam na ning Diyos, at inyang paglugalan, karengke kayong balang dapukanan. Mapanalangin kayo at makayan muna man ding ati yung manandaman. Iyabeyo kingke kayong panalangin karalungan ketang metong nga Diyos. Banting upayang ganap lang midina sik. Ang lahat na
Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At ngayong araw na ito ay nagawa po natin ang ating pagtitipon. Dahil kahit limitado lamang po ang panahon ilalahan natin, no po. Dahil sa nararanasan nating pandemya, no po, na ewan ko ba ano pong dumating sa ating kapanaunan. Sa panahon natin ngayon ay dumating po ang ganitong pagsubok na nararanasan natin, lalong-lalo na po ang mga ibang kapatid natin. Marahil miyatong niya pong magpatibe kay katamu, ing kapanahon ngayon ni huling balo tamo po ing coronavirus ngayon ni susulapo ni ano ne po yung virus susulapo ni anya makanyan man pauli na po ning patnube na ning kakatamong Diyos manatili tamo pong matatag. Bistat man ni kami po saksiyan miyo ing virus ay ning COVID ni. Anyapin pala pesubok ni kami buri na kami mong magpainawa ne po. Buri berma mong dala na kapu kay taking NCC Nuclear City matutud ka mong pong mamangan. Makayarkong ka pa ne po. So anyang primerya pong datang ni bala ko mabayad siya ne po. Ngani, bisat maning miyawala po rin buong pamilya, pauli na po nitang kaya biyeming makayato, ne po. May anniversary na ng asawa na, mintala po Tagaytay, kay batan niyang muli lang mandala ng virus. Unang ulim pong kaya biyeming mamangking opisina, siguro patang kaya harapan mi ne po kay mi ating kepong kakanan mi abi ke po anyapin po yako miyawa ko keng COVID ne po na ako balo pala pati ring pamilya ko pero man po penandaman ne po man mabayat ne po isip yamong masakit ne po uling isipan mo nano mga ning daratang kang kaisipan. Pero, ito po, kaming buong pamilya, kaya pagbakasyonan na kaya po kitang diarkon. Po. Hapin, ita mo nga, marahil ngayon tatakot tamo, pero asaksyan mi, naman pala mabayat ing sakit ay ni. Po. Kareta mong talagang atinang masakit. Panandaman king katawan karin niya po delikado. Pero makanyan man, panabilin kay katamu, kailangan po kaingatan. Ne po. Imingat tapa mo rin. Pero makanyan man, diyang mimingat ka po, tingin kay kang kalupang tao, alaya pong kaingatan alam mo rin. Ne po. Antimoy kami, talagang maingat kami. Kaya ba't mo mag-opisina ka, mong taking office, nung rin kayabe mong ka-opisina, ilang mimingat. Ne. Kanya katamong pamaglakad ne po. Kaya mong pamanyimba, nung bisan may kailangan tapa ne po. Uling itang patupada pong batas na bawal gatherings na sosobra keng 50% ne po. Pero makanya man kapatid, pauli na rin kaya katamong pamisasinmetong at gawan tayo po itang panabilin da rin kaya katamong manungkulan, ne po. Nanyaring kaya katamong pong barangay official, siyempre, bibili da naman keng lugar, ne po, karelang kabilyan, anyapin, panina katamong palalahanan, ne po. Anyapin, kapatid, gawan tamo, kailangan tayong, kailangan tapong mingat, kailangan tamong yabi-yabi, ne po. At hindi ala na puning banal espiritu, kareng kayang pamati, mawalagaya po. Sana
Sabi na po kay katamo, isundo tamo ing pamisan metong at pamiyugnayan ne po at pamanyapat. Uling po ini ing malyaring mamiye kay katamong matibe, lalong-lalo na po king kay katamong kapatiran. Po ang ating taong masanting nga ugnayan na naman po ing kay katamong buringgawan agawa tamo ne po. Kalupa na po ning kay katamong proyekto nag-inalimbawa ning kay katamong proyekto. Nung alata mo pong masanting pamiyugnayan ne po at pamisan metong tayo po agawaing kikatamong proyekto. Pero palalahanan na katamo ne po uling tayo po aywasan ng misan tamo para pareho kabyasnan ne po. Kanya dapat talaga kailangan tayo pong pisabihan ne po. Anyapin po ketang dita kabagi po tangeta mo po para pareho balo ne po burining metong makanyan. So kailangan tayo pong idalan keng masanting apisa kapulungan pisabyan tayo po nung nukarin niya itang may pikayari na ring dakal laborida to kita mo po itang minority ne po. Anyapin dapat makanyan po parating kay katamong gagawan. Anyahin kay katamong mamuntukan parati ng sabyan kailangan atin tamo pong pamisan metong ne po. Kailangan tamong panimiyabi-yabi, misabi-sabi, bang kanita alapong datang problema kaya katamo. So yan po yung panabili na ning Banal Espiritu ita. Anyapin po, kailangan tala pong pisabyan din ne po. Pota po nga pikayari tayo, uling king kaya katamong kapatiran majority rule ne po. Nung nino po retang nung itang dakal, ne po, iyayin kaya katamong tukyan. Anyapin bang kanita po eluto itang sigalutan kaya katamo. Iya po yung panabili na ning Banal Espiritu kaya katamo. So ngayon po ang ating paksa na kasalukuyang tinatalakay natin, no, kung saan po nagbigay din ng ibang ehemplo o diwa ang ating banal na Espiritu sa ating paksa. Ang paksa po natin ay tungkulin ng bawat manggagawa sa iglesia na kanya-kanyang bahagi ne po. Kasi po, sa ating pananampalataya, mayroon tayo pong kanya-kanyang obligasyon. May kanya-kanya tayong tungkulin. Kaya nga po tayo nag-alal ng mamuntukan, no po. Nag-alal tayo ng opisyales para po sila ang mag-lead sa atin. Na po. Kasi pag walang nag-lead sa atin, kapatid, sugradong hindi po maganda ang kalalabasan dahil kanya-kanya po tayo. So kaya nga po, ang bawat tungkulin ng bawat isa sa atin kailangan dapat nating alam. Na po. Dapat po nating malaman kung ano ang obligasyon natin ang bawat isa sa atin. Kaya nga sabi niya, basahin po natin ang kanyang preferensya na po sa Korinto 12:14 hanggang 30. No po, kung saan inalimbawa niya po sa katawan ang ating sa ating manggagawa. No po. Sa 12:14. Ito po ang inilarawan sa atin, no po, para maintindihan natin ang ating paksa sa ating kapatiran. No po. Sabi niya, sapagkat ang katawan ay hindi isang sangkap, kundi marami. So may sangkap po ang ating katawan. Nakikita po natin ang buo nating katawan. May kanya-kanyang role ng bawat isa sa ating nakikita sa ating katawan, no, kapatid. 15. Kung sabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. So, ang paa po ay, sabi niya, dahil hindi ako kamay, hindi ako kasama sa katawan. 16. At kung sabihin ng tenga, sapagkat hindi ako mata,
ay hindi ako sa katawan, hindi nga dahil dito hindi sa katawan. So dahil may kanya-kanya pong role ang bawat isa, no po. Ang tenga ay kung wala ka pong tenga, no po. Pero wala siyang naririnig kung wala siyang tenga, no po. At kung para nakikinig ka lang, hindi mo nakikita kung wala kang mata, no po. Kaya sa 18, datapwat ngayon iniligay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan ayon sa kanyang minagaling. So, ang Diyos alam niya po, kaya ginawa tayong isang katawan, alam niya kung ano po ang dapat gawin ng sangkap na ito. Kaya po tayo ay kanyang ginawa. 19. At kung ang lahat ay ngay pawang isang sangkap, sana roon ang katawan. 20. Datapwat maraming mga sangkap nga, ngunit isa ang katawan. 21. At hindi makapagsabi ang mata sa kamay, hindi kita na kinakailangan. At hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. So, hindi mo masasabing sa kamay, hindi kita kailangan. Hindi niya masasabi ng tenga o bibig na hindi niya kailangan ng kamay. Paano mo po magagawa ang gusto mong gawin kung wala kang kamay? No po. 22. Hindi, kundi lalo pang kailangan yung mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina. No po. 23. At yung mga sangkap ng katawan na inaakala nating kakaunti ang kapurihan, sa mga ito ay pinagkalob natin ang lalong saganang papuri. At ang mga sangkap natin, mga pangit, ay siyang may lalong saganang kagandahan. Minsan po, binabaliwala natin ng isang sangkap natin. Minsan walang silbi. No po. Pero dapat kailangan dahil hindi buo ang katawan, pag ito ay wala. No po. 24. Yamang ang mga sangkap nating magaganda ay walang kailangan. Datapwat hinusay ng Diyos ang katawan na binigyan ng lalong saganang puri, yaong sangkap na may kakulangan. No po. So ang Diyos po ay nilagay nito dahil may talagang kailangan niya para mabuo ang ating katawan. 25. Upang huwag magkaroon ng pagkababahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap na magkakaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. So, di ba po, kailangan ingatan natin ang isang bagay sa ating sangkap ng ating katawan dahil hindi na buo. Pag halimbawa, ang kamay mo, hindi mo iningatan, no po, o hindi ka na makakagawa ng maigi, no po, na gusto mong gawin. 26. At kung isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangandaramdam na kasama niya. At kung ang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng sangkap ay nagagalak na kasama niya. So pag may nararamdaman po ng isang bahagi ng iyong katawan, siguradong nararamdaman lahat ng buong katawan, no po. Siguradong mararamdaman ng iyong katawan yun, kapatid. 27. Kayo nga ang katawan ni Kristo, ang bawat isay ay sama-samang mga sangkap niya. 28. Ang Diyos ay naglagay ng ilang iglesia. Unang-unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga himala, saka mga kaluhob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba-ibang wika. 29. Lahat ng bagay nag-iba yata, no? Opo, ang lahat ng bagay ng apostol, lahat ng bagay ng propeta, at lahat ng mga bagay, mga guro, lahat ng mga gagawa ng himala. So, ng kapanuhon ng kapatid noon, naglagay siyang Panginoon ng mga apostol. Di po, may propeta, no po, may mga guro, uling may kanya-kanya pong responsibilidad dyan. No po. Ang mga guro, taga-turo sa mga tao. No po. Ang mga
apostol, sila ang nagbibigay, lumalakad, ipinangangaral nila ang mga salita ng Diyos. No po. 30. May mga kaloob na magpapagaling baga ang lahat ng nagsalita. Baga ang lahat ng mga wika, lahat ng baga ay nagpapaliwanag. So, narinig po natin ang nabasa, no po, at nakita natin kung saan po ay nilarawan niya ang bawat sangkap ng katawang ito. Ang kamay, ano po ang ginagawa niya, no po. Siya ang umahawak nung ano dapat niyang gawin. Ano po ang mata, ano po ang kanyang obligasyon? Ang tumingin, no po. Ang tenga ay siyang nakikinig, no po. Ang paa siyang lumalakad. So lahat ng sangkap na ito ay hinalimbawa ng kapatid sa ating pananampalataya. So may kanya-kanya po tayong tungkulin, no po. Kung halimbawa hindi ka man isang opisyalis, meron ka pong obligasyon bilang miyembro. May kanya-kanya po tayong tungkulin, mga kapatid. Kasi kung opisyalis lang at walang miyembro, wala pong mangyayari sa ating kapatiran. Kung puro miyembro tayo, walang opisyalis, hindi po rin lalakad ng maigi ang ating pananampalataya. Kasi po, kung puro miyembro tayo, wala tayong leader, wala pong maglilid sa atin kung ano ang dapat nating gawin. Na po. Wala tayong leader kung ano ang tamang direksyon na ating tatahakin. Kaya kailangan po yan eh. Kaya wag natin pong sabihin, ako'y miyembro lamang. Dahil sa Panginoong Diyos, may kanya-kanya po tayong obligasyon sa Kanya. Na sinabi ng banal na Batlaya kanina, na ang tungkulin natin ay upang gawin ang lahat ng mga inuutos ng Panginoon sa atin. No po. Lahat ng mga gusto niyang ipagawa sa atin, kanyang mga kautusan na dapat nating gawin. Dahil ito po ang magpapatatag sa ating pagsasama. Sa ating, lalong-lalo na po, upang umunlad ang ating sarili, dahil ang bawat isa sa atin ay sigurado pong ang ninanais niya ay makarating sa pangako ng Diyos. No? Na kung saan po ang lahat ng mga nakatapos sa kanyang mga trabahong at mga tungkulin niya dito sa lupa ay doon nakakarating sa kaharian ng Diyos. So siguro marahil yung bawat isa sa atin ay gusto nating makarating lahat doon. No po. Dahil kaya nga nandito po tayo upang ang lahat ng mga pangako ng Diyos sa atin ay ating makamtan. No po. Kaya nga, hindi lang ang sabi nga ng banal na Batlaya kanina, hindi lang na pagpunta natin dito ang importante, no po. Ang sinasabi sa atin ay kailangan ay meron tayo pong kawang gawa, no po. Kailangan gumawa din po tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Dahil nang nakasulat sa Biblia na paano mo pong mamahalin ang Panginoong hindi mo nakikita kung ang iyong kapatid na nakikita mo, hindi mo ginagawa ng mabuti. No po. Kaya ang utos sa atin, mahalin muna natin ang ating mga kapwa dahil ito ang magpapatunay na ang Diyos ay ating mahal. No po. Kaya nga, sa ating pag-aral mga kapatid, mayroon pang nakasulat dito sa Biblia sa mga manggagawa. Dahil sa isang ubasan, ang ginawa ng katiwala ay sa mga manggagawa kung ano po ang kanyang ginawa dito sa Mateo 20, Kapitulo 20, versikulo 1. Mayroon pong sinasabi dito. Inalimbawa niya po ang ubasan. No po. Sabi niya, sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sangbahayan na lumalabas pag
umagang-umaga upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. No po. Ito po ay alimbawa ng Panginoon. No po. 2. At nang magipagkasundo na siya sa mga manggagawa sa isang denaryo ng bawat araw, ay sinugo niya sila sa kanyang ubasan. 3. At siya'y lumabas nang malapit na ang 3 oras at nakita niya ang mga iba sa pamilihan na nakatayong walang ginawa. 4. At sinabi niya sa kanila, magsiparoon din naman kayo sa ubasan at bibigyan kayo ng nasa katwiran at nagsiayon ang kanilang mga lakad sa ubasan. 5. Lumabas siya muli at malapit na ang mga oras na 6 at 9 at gayon din ang ginawa. 6. At lumabas siya ng malapit na ang 11 oras at nakasumpong siya ng mga iba nakatayo at sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangatayo rito sa buong mag-apon na walang ginagawa? 7. At sinabi nila sa kanya, sapagkat sino may walang umupa sa amin, sinabi niya sa kanila, magsiparito din ka naman kayo sa ubasan. 8. At nang dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kaupaan sa kanila na mula sa mga huli hanggang sa una. No po. 9. At paglapit ng mga sinupahan sa manang malapit na ang 11 oras ay tumanggap ng bawat isa ng 1 denaryo. 10. At nang magsilapit ng mga nauna, ang isip nila ay nagsitanggap sila ng higit at sila ay nagsitanggap din bawat tao ng 1 denaryo. 11. At nang kanilang tanggapin, nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan. 12. At nang nagsabi, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli, sila'y pinamantay ko, ipinanantay ko mo sa amin na aming binata at ang hirat ng maghapon at ang hinit na nagkasusunog. 13. Datapot siya'y sumagot, sinabi sa isa sa kanila, kaibigan, hindi kita inihiring, hindi baga nakipagkayari ka sa akin ng 1 denaryo? 14. Kunin mo ang ganang iyok, umayo ka at iyong lakad, ibig kong bigyan ito ng huli ng gaya rin sa iyo. 15. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari o masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti. 16. Kaya ang mga hunay kaya't ang mga unay mga huhuli at ang mga huli ay mga huna. So, dito po ay nilarawan niya po ang isang manggagawa na nagpagkasundo sa may ubasan na kung saan po ay isang denaryo, no po. Pero hindi po sila pare-pareho ang oras ang kanilang pagtatrabaho. Pero nang dumating na po ang pagbibigay ng mga sahod, pare-parehas po sila. No po. Nagreklamo ngayon ang isa dahil bakit po kami ay 1 denaryo din na di kagaya ng iba, kararating lang niya. No po. Bakit pareho po kami? Sabi ng Panginoon ay, sige, kunin mo. Wala ba akong karapatan na bigyan ko, ay bigay ko ang nararapat na sa akin? So ito po ay nagbibigay sa atin ng halimbawa sa ating pananampalataya na tayong manggagawa ng Diyos ay marahil hindi po tayo sabay-sabay natatawag sa ating pananampalataya. Meron pong may gitna 10 taon, no po. May 5 taon, may 1 taon, no po. Pero sinasabi dito ni halimbawa sa atin, hindi ibig sabihin na po ay tayo'y matagal na sa ating pananampalataya, ay tayo po ay nakakahigit sa bago pa lang.
Dahil sinasabi niya dito, ang nagagawa ng bawat isa sa atin. Kung halimbawa, kahit po matagal na ako, kung ang aking nagagawa ay konti pa lang, no po, sa mga kagustuhan ng Diyos, ay talagang ang bago pa lang, kung talagang straight na, palagi siyang gumagawa ng mga kabutihan. Palagi niyang ginagawa ang kagustuhan ng Diyos. No po. Sigradong matatakpan po, lalagpasan ka niya. No po. Kaya nga sabi niyang nakasulat, kaya ang mga huli ay nanguhuli. Kaya ang mga huna, no po. Yung mga nahuna, may nahuhuli sa nahuna. At may nahuhuli namang hunahuna. Yun po sa kalidad ng ginagawa natin na po. Yung quality na po ng ating ginagawa sa ating pananampalataya at sa Panginoong Diyos. Yan po ang hinahanap ng Diyos sa atin. Na sana ay yung hindi quantity, hindi dami, kundi yung quality ang hinahanap sa atin. Yung mga kabutihang nagbibigay ng kasiyahan sa ating Panginoon. Yan po ang hinahanap ng Diyos sa atin. Kaya nga, sa ating mga kapatid, ang palaging bilin ng mga banal na Espiritu sa atin ay sana ay gawin natin na maging tayong manggagawa na tumulong sa mga dapat nating tulungan, no po. Na kung kailangan gumawa tayong kabutihan, yung hindi na po na ibabalik sa atin yung ganti, no po. Kasi pag halimbawa ngayon nung kapanahunan po ng mga ninuno natin, pag halimbawa binigyan mo ng sabaw ng tinuwala dyan sa kabilang bahay, siguradong bibigyan ka rin niya. Pero ngayon, ang utos ng Diyos, ang kautusan ay kailangan yung wala ng ganti, no po. Yung kabutihan ginawa mo sa kapwa mo na hindi niya maibabalik sa iyo. Yan po ang inahanap ng Panginoon. At uli po, may abilin dito sa atin, mga kapatid, sa 2 Timoteo, Kapitulo 2:15. Ito po ang abilin sa ating manggagawa, sa ating mga taga-tupad ng Panginoong Diyos, ay ito po ang ating gawin. No po. Sabi niya, pagsikapan mong humarap sa nasubok sa Diyos, no po. Manggagawang walang anumang hikinahihiya na gumagamit ng matuwid ng salita ng katotohanan. So ito po ang habilin sa atin ng Ebanghelyo na kailangan gumawa tayo na po ng matuwid at hindi natin dapat ikahiya ang kagustuhan ng Diyos dahil ito po ang hanap ng Diyos sa atin. At muli po, sana ang ating ginagawa sa ating pananampalataya ay lalo po nating pag-iigian at ang panabilin ng Banal na Espiritu sa atin, dapat manatili po tayong nagkakaisa at nagtulong-tulungan. Dahil ito po ang magbibigay sa atin lalong pagsulong sa ating pananampalataya. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. Marami pong salamat sa ating mga kapatid. Napaliwanag niya ang lahat ng ibig sabihin ng ating tema ngayon. Alam ko po kahit na may pandemic ngayon, nagagawa pa rin po natin ang ating tungkulin. At ang tulong-tulong po natin, 3,640. Pagsamantala ako po ang umawak ngayon dahil tumawag ang ating mamuntukan kaninang umaga, may importanteng linarakaran po ata. Ngayon po, mapalad po tayo kahit papano, kahit may pandemic, nagagawa natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Sa linggo po, may simba rin po tayo. Ngayon po, pagsamantala, puputulin na rin po natin ang ating pagsamba para tapusin na natin muna sa susunod na linggo na naman ang ating pagsamba. Muli po, maraming salamat sa inyo.
duko tala po rin katamang balang kanuan at makanyang tamo pong main ametong nga panalangin. Maestro, aki kaming Ginoo, kay ba't mayari na po inki kaming pamanyam ba, king kikang banalagyo, king kayabaka na iti. Ginoong Diyos, payabot miya pong pasibayo itang alanggang pupos ming pamipasalamat kera. Pablasang makanya pong milabas ing paraminggo king kaming biye. Ing makanyan may pong iningat ing balang metong kaya kami, malaya mila pong agalaman din kaya kaming balang tungkulan king kaurasan na iti. Ginoo, salamat po ing makanyan mo pang pagkalob din kaya kaming biye. Kambiya na igpaing sika na ng pong persa karen kaya kaming katawang kahang laman. Waman ikit mo po ang pong atangalan kaya kami itang kakulangan, lalong may git may kagawa kaya pong ekarampatan karen kaya kang banalapan ni manman. Adwan mi kaya ginin Diyos, ing makanyan may pusa ng patawaran, imbalang metong kaya kami. Ginin Diyos, detang sablang kapatad mi ang pong pengaring, eming akayabi kiti. King kaurasan iti, sana, ing makanyan mula naman pong bendensyonan king kaurasan iti. Layon makiyang pusa ng diligan king kikang kayupayat. Ing makanyang kiyang pusa na ginin Diyos, mga sidsad ka rin kaya kaming balang tungkulan. Ing dagdagan nyo kaya pusa ng kabibabatan lalang may git kasipagan, bang makanyang kaya pong para-parang makayari, karembalang obrami. Gining Diyos, pablasang ikapoy ing mikibalo karengal doming daratang. Adwan mikikargo, ing sana ing balang metong kaya kami, ingatan me po kareng kaya kang may payang gamat. Lalong may git din kapatad ming manintunan kareng karelang kabiyayan, king Aldoldo. Metong mansana rago kaya kami, ingalabong miyabuban, lalong may git king sakit, adurugang babaw na ning yato. Itang kayo pa yan mo ginin Diyos, itang upaya mo ang poing kalam mo, makanyan may pusa ng ipababal kaya kami. Yung yung mag-isa ng kakawangan o lalakwan dili-dili kareng aldo da rin kaya kaming balang biya. Ikpambanal, ipanalangan mila rin po. Detang kapatad ming manamdaman at yung gamat da rin mga biyasa, ang gana po kareng karelang pamibale-bale. At ni naman pong ating bit-bit kapanamdaman king oras sa iti. Adwan mikira, ing makanyan makia pusa ng apisan ka rin kaya may payang gamat. Ne, dinan mo pusa ng kapayapan kapaldanan at sikanan ka rin karelang katawang kahanglaman. Ngayon yung mikakawani na kaya naman po ang mamanuli, kaya kami pong sarasariling kubong tuklangan. Ginin Diyos, makanyan may pusa ng ipababalit ang lugod mo kaya kami, nung makanano kaya pong miras kapayapan keti, ing makanyang kaya pong magsukubli, karang kaya kaming sarasaling tuknangan bit-bit miya puitan tula ang pong ligaya karang kaya kaming balang biya. Diyos ko, rin po rin kaya kaming pisasan metong nga nakaraluan kaya ka. Sana po Diyos ko makanyang mulang tanggapan at midinala po sana ng kayablasan kung kaya kang banalayarapan. Maniba na ngayon ang gana man po yung kawakasan. Iyan asa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.